Good day everyone, I am Sheila Rusquizon, the reporters for today. My topic is all about functional anatomy of the respiratory system. The respiratory system, there are 6 organs of the respiratory system. Mao to siya ang nose, pharynx, larynx, trachea, bronchi, and lungs. First is the nose. It is only externally visible part of the respiratory system. Air passes through the nostrils or nares. Interior is divided by a midline nasal septum. It is a respiratory mucosa. So makita na to sa picture ang nose. Next is pharynx. It is a muscular passageway. So mo na siyang kanang red mo siyang pharynx. Larynx, it is a voice box. Plays a role in speech, routes air and food into the proper channels. Epiglottis, guardian of the airways. It protects the superior opening, the larynx. So makita na to siya, mo na siya nasa picture. Ang tank, then nasa baba ang epiglottis, supraglottis ug ang vocal cord. Nagitawag og ang epiglottis ug vocal cord mo na siya ang sila ang mga larynx. Then trachea, it is a fairly rigid. Rings have double purpose. So mo na siya ang trachea. Nasa baba mo to siya ang larynx. Then trachea mo na siya rings. Next is ang main bronchi. Right and left main bronchi are formed by the division of the trachea. Right main bronchi is shorter, wider, and straighter. So makuha na to siya ang right ang right nasa tura, ang lahi siya. Ug na po siya ang left. Then ang katong nasa tunga mo siya ang carina, then trachea, larynx ang sa babaw. The lungs, next is the lungs. Mao na siyang fairly large organs. It is a millions of alveoli. It is mostly space filled with air, soft, spongy-like, pulmonary connective tissue. So makita nato sa picture mo na siya ang porma sa lungs. So the location of the lungs. The location of the lungs inside the thoracic cavity. Occupy entire cavity, mediastinum, broad lung area, protected by ribs. So makita nato sa picture ang mga part nato sa atong mga organ. So mao na siya ang lungs, ang sa lungs, ang pancreas kanang siya yellow orange, then kanang duha ka gagmay mo na siya ang kidneys nga red, kanang red. Then ang liver kanang dako-dako nasa baba sa heart, and then heart ng nasa tunga sa lungs. Cavities in the respiratory system. So makita nato na siya lateral view or nagtakilid siya og anterior view na nagatubang. Then makita nato mo sa mga picture ang nasa ulo kanang nagkuan sa babaw, mo siya ang cranial cavity ug ang kanang mo siya kuan sa bukog, mo na siya ang nagsumpay siya sa babaw hangtod sa ulo hangtod sa baba nga nagkuan siya sa bukog, mo na siya ang vertebral cavity. Nya ginatawag silang duha, mo na siya ang dorsal body cavity. So makita nato ang kanang nag-violet, mao na siya ang thoracic cavity nga na siya kuan. Na siya katong sa mag-anterior view siya na siya kuan na pleural cavity. Then ang kanang kuan sa babaan ng nasa tunga ng violet og red ay pink kay mo siya ang diaphragm. So kanang mo siya blue green, mo siya ang pericardial cavity within the mediastinum, ag kanang orange mo ng superior mediastinum. Then ang kanang green mo na siya ang pelvic cavity. So ang kanang nasa mo siya bukog-bukog, mo na siya ang abdominopelvic cavity. Next is the labs. Na siya kuan two lungs,
divide by features. Ang left lang mo siya ang nasa'y duha ka labs. Then ang right lang mo siya ang naitulo ka labs. Makita na to sa picture. Ang right na siya tulo ka labs mo to siya ang superior, middle ug inferior niyan sa left. Kay na siya superior, inferior. So makita na to nga mas dako ang right lang kontra sa left. Then the coverage, lungs are covered with a visceral serosa called pulmonary or visceral. Thoracic cavity is lined with parietal pleura. So pleural membrane, unsa na siya? It is a space around the lungs, enclosed with fluid. Two parts, na duha ka parts mo to ang visceral ug parietal pleura. It is separated by thin film fluid. Unsay magamit ana? Magamit niya is to protect the lungs, to lubricate, and to easy gliding. So makita nato siya sa picture again. Ang kanang nasa kilid sa lungs mo na siya ang kanang nagkuan mo na, ang nasa tunga-tunga kanang nag-white mo siya ang pleural space, then ang kanang mo siya dugo mo na siya ang parietal pleura, ang violet mo sa visceral pleura, o kanang mo siya nagpink-pink mo na siya ang lung. Disease of the lungs. So na siya disease of the lungs mo ng pleurisy. It is an inflammation of the pleura caused by decreased secretion of pleural fluid. It is a dry and rough. It is excessive amounts of fluid. So makita na to ang normal pleura ug ang inflamed pleura. Sa peak mo na siya ang duha ka lungs. So makita to ang normal ug ang inflamed ang picture. Unsay kalahian nila? Lung fun facts. Ang lungs are the only organs that human body that float. So if the lungs were often flat, they cover an entire tennis court. So breathing rate is faster in children and women than men. Lungs weight approximately 2.9 pounds together. So respiratory tree. Main bronchi. After it enters the lungs, it subdivides many branches. Ends with the bronchioles. So makita to sa picture no nga daghan kay siya mga parts ang sa lungs, mga ugat-ugat. So mo na siya makita to sa picture. The same structure are present in both lungs. For simplicity, only one lung is fully labeled in this diagram. So bronchioles, smallest of the conducting passageway, is a respiratory tree. All branches have cartilage reinforcement except the smallest branches. So respiratory zone structure. It is the terminal bronchioles lead to the respiratory zone structure. It leads to alveoli or air sacs, only site of gas exchange, and alveoli make the bulk of lungs resemble branches of grapes. So, na siya respiratory membrane, mo siya thin wall that make up the alveoli. Alveolar pores connect air sacs and provide alternative routes for air. So, alveoli are covered by a cobweb of pulmonary capillaries. Capillaries and elastic fibers make up respiratory membrane or air-blood membrane. Gas flowing on one side, blood on other side, gas exchange occurs through diffusion. So makita ito siya sa picture ang green o blue laylay siya color. Makita ito sa picture ang alveoli, ang kanang alveoli mo na siya ang kanang nag-red ug ang pulmonary capillaries mo na siya ang kanang nag-blue. Then respiratory system final defense line is in the alveoli. Alveolar macrophage mo siya na siya dust cells. So makita ito siya na siya alveolar macrophage. Kanang gitudlo sa arrow. Thank you. I have successfully reached the last slide of my presentation. God bless you all. Bye-bye.